Hi Paulaholics, this is Paulo Pangilinan and welcome to my channel. Today, magpapasa ko ng module. Papunta na ng Binigyan. Tara ako sa Binigyan. Meron silang triage area, ayun, yung nasa likod ko. So, bago ka pumasok, kine-check yung temperature doon. So, dito. Andito na ako sa may ano. Dito po sa yata sila nag-flag ceremony. Dito ba yun? So, papasok na ako ng school. Kita-kits doon pag nagpasa ng, ano, ng module. Hindi ko alam saan ipapasa. Searching to. Sana mahanap ko agad kasi hindi familiar dito. Hanap ko ng classroom. Tapos ko na, ang dami palang gagawin. Dapat pala may folders. Tapos, may panibagong binigay na ipapasa next Tuesday naman. Ayun, so madami na naman siyang gagawin. Mamamalengke pa sana ako, isasabay ko na para hindi sayang yung pamasahe, pero may bitbit na ako eh. Paano ba to? Dadalhin ko pa sa palengke. So naglalakad na ako, lalabas na ako ng school. Bahala na, sama ko na lang sa mga pinamalengke ko para hindi ako balik-balik. Sayang yung pamasahe, mahal ang pamasahe, 4 kilo para kanya. Kaya pala ako palang pinagpasa ni mama, eh medyo nakakalito pala dun sa loob. Hahanapin mo yung folder, tapos yung upuan. Kung saan ipapasa, pero okay naman. Tapos yun agad. Palabas na ako ng school, malapit lang. Naiihina ako kanina pa. Seryoso. Open naman yung CR nila kasi ihina talaga ako. So ito, malapit na ako sa gate. Tapos, punta na ako ng palengke. Konting lakad pa, siguro mga 5 minutes walk pa. Tapos, nasa palengke na ako. Ito tayo sa sports complex. Puro lakad. Dito pala yung buhay ng mga estudyante ngayon. Module, pasa, magulang ang magbibigay sa school kasi below 18 pa, minors are not allowed to enter the school. Kaya, grabe yung effort ng mga magulang or guardians para lang makapagpasa din ng module. Yung mga estudyante, siyempre na nagpapasa pero nakakalimutan ilagay yung pangalan dahil di naman silang gumawa. Ayun lang. Dito na ako sa may ano, tabi ng simbahan. Shortcut na ako dito, liliko na ako. Para mas malapit. Dapat pala inagamit ko kanina, pero okay lang. Konti na lang siguro yung pamimili ko sa palengke para hindi ganun ka bigat yung bitbit ko mamaya. Yeah. Ganda, di ba? Sa palengke na. Ah. Market. Oyster na. I'm home. Damit ko. Hindi na mag-video kasi sobrang bigat.